Sorry ha, ginawa ko ano pangalan no, hello, hello, hello sa lahat-lahat. Kumusta, kumusta po? Sorry, ginawa kong ano pangalan nito. Ay, ano ba yan? Ginawa kong earlier, 30 minutes earlier kasi naka-sched is 3:30, di ba? Ay, 9:30. Kaya lang, ano, gusto kong agahan kasi may pasok bukas. So, yun, pasensya na lang kung nababago-bago. Hello, hello, sa kwan muna tayo. Ano ba to? Hindi ko makita kung anong kwan. Shoutout muna tayo. Naku, ba't di ko makita dito sa aking kwan? Sa aking monitor, ano ba to? Sige, kwan ko na lang muna to. So, ano ba yan? Sana, naku, sana naman di ako kwan, Hello, Manang Vlogger! Mega magaling shout out, Tescat Marine. Sabi, ano ba yan? Play na lang. O yan, naka-play na. So ito, ako nakukan talaga, baka biglang sumemplang na naman ako. Alam naman ninyo kung gaano ako galing sa aking mga live stream, di ba? Kung may tatalo sa akin kung paano sumerko, ako na yung nangunguna. So ito, mega shoutout muna sa ating mga viewers. Of course, Tess Got Marine, Manong Vlogger, Tiger Portugal, mega shoutout sa inyo lahat. So, I know, kagabi sabi ni Tiger sa akin, ni-remind niya ako na, sabi niya, daw oras ang live ko. Eh, sabi ko, bukas pa. Eh, parang nagtaka ako, may live pa ako. Hindi ko nga alam kung may live ako eh. It's a good thing na Tiger Portugal. Thank you so much, Tiger. Ni-remind niya ako na may live stream pala ako. Pero hindi kagabi, kundi ngayon. Kasi 24 na sa inyo kagabi, 23 pa lang namin. So palaging advance kayo ng one day. You're one day ahead of us. So, and besides, kung hindi ako ni-remind, kung hindi nagtanong sa akin, si Princessa Tiger, talaga nakalimutan ko talaga na may live stream pala ako. Because this has been, nakako na to, di ba? Nakalagay na a week or 2 weeks ago ang kwan na to, ang live stream na to. So, mega shoutout muna sa 10 million natin viewers. Of course, shoutout sa ating team family and team unity and family. Of course, nandiyan si Tiger Portugal, si Ian De Leon, nandiyan si Michael Kasandok Pinoy. Of course, team unity. Nandiyan si Libok TV, Shanishi to Vlog, Vegas Live TV, Michael Kasandok Pinoy, and together. Swan at ang ating mga kapamilya sa team unity, of course, nandiyan ang Team Aboy, Team Tipaklong, Team Tipaklong, Team what you call this, Team Kalahi, of course, we are under the umbrella of Team Kalahi, and Team Kalason, Team Bano, Team Bubuli, Team Alfonso, at Turing Natex, of course. So, and then, of course, we still have Team Dungaw, nandiyan si Rick Pal, nandiyan si El Salvador, nandiyan si Jolly Hugs, nandiyan si Inday Combate, nandiyan si Penny Bokis, and of course, Alex Magnivas, Manigbas, I mean. So, ang dami-dami po, happy family. Ang dami po namin kasamahan sa Team Unity and Family. So, thank you so much sa mga suporta, sa mga tulungan natin ng bawat isa. So, again, I would like to remind everybody because sometimes I have to receive some messages na they wanted to approach someone kung sino daw ang leader ng Team Unity. So, just to tell you frankly, guys, we don't have any leader sa Team Unity. The only thing that binds us together is our objective or advocacy to help other people. Yun po that is what make us into one. So, yung pagtitiwala namin sa respeto namin sa bawat isa, pagmamahalan, at nandun din po yung that we care each other, we respect one another. That is what binds sa Team Unity. At yun ang aming parang pinaka-leader, yung advocacy ng Team Unity and Family na tumulong sa mga nangangailangan. But of course, ang gusto namin muna tumulong ay unahin namin po ng Team Unity and Family. So, as we always say, charity begins at home, di ba? So, yung mga kasamahan namin doon na nangangailangan ng tulong, hanggat kaya namin tulungan sila, tumutulong din po kami. At kung may humihingi pa rin po sa amin na tulong, at tulad ng mga tinutulungan na namin, we don't have any second thought but to help. So, kahit hindi kasama sa aming pamilya or sa aming community, but still, we help kung may paraan. Kaya if we can afford to help them,
Yes, we lend a helping hand to them. So we are under the umbrella of Team Kalahi, but I know that different teams or community under Team Kalahi are independent from one another. Though we are independent from one another, still we have the same objective or advocacy na pagtulong sa bawat isa. Nando yung pagtulong na nakaakibat ang pagmamahalan at respeto ng bawat community. So that is what we are so proud about, being a member also of the umbrella community or the umbrella group Team Kalahi. So as we said, we are community. We are different communities under the umbrella of Team Kalahi, but we are independent from one another. What binds us together is that this advocacy that each team have, which is the same advocacy as Team Kalahi. So Team Kalason, happy anniversary sa inyo. So congratulations for your first year anniversary ng Team Kalason. So, nakita naman ninyo siguro ang aking thumbnail, although yun ngayon ang mga pinag-uusapan, kasalukuyan ang pinag-uusapan ngayon ay ang sino nga ba ang reactor? So, kan muna tayo, shoutout. Bago na naman ako mag-umbisag magangawa-ngawa. Shoutout muna tayo, ha? Okay, ay naku, hindi ako. Juanito Lapay, Kabsat, mega shoutout. Ano yung vlogger na yung bigat mo? Daisy Rayton, kunan, Master 21 Mix TV. Is this your, ano ba yan? Report, remove, ano ba yan? Add moderator, okay. So sorry ha, Master 21 TV, sa'yo rin ba to? So okay, just make another comment, makukan ka na. So, hindi ako masyadong paglagay. Livok TV, mega shoutout, Livok TV. Okay, Daisy Rayton. So, yun na nga, in-advance ko na 30 minutes. So, although yung nakalagay sa LS natin, inaisip ko naman, wala naman na akong gagawin. So, I did advance it para naman matapos tayo na medyo maaga-aga. Because I know there's a lot of us who are going to have their own LS, diba? So, mega shoutout sa aking mga kaibigan na from diet, mga siyendera ng diet, pero hindi nila kakilala si Kuya. Sorry ha. Mga siyendera ng diet. So, diet talaga sila lumaki. Pero they live here now in New York. They go on, pabakasyon lang sila sa diet para bisitahin ang kanilang mga hacienda. Pero sabi ko nga, bakit hindi? Pero dito, honestly, yun ang pinagtataka ko eh. Mas kilala ko pa si VSM kesa sa kanila. Okay, so, yun nga, pag-uusapan natin ngayon yung mga masilimut na mga salitang reactors, and basher. Now, honestly, nakalagay na ang thumbnail na to. This has been I think 2 or 3 weeks LS na nakaplano. Ilang beses kong postpone. So, hindi nangangahulugan na porket ito ngayon ang aking content or ang aking thumbnail ay ako'y nakikisaw-saw. Diba? Hindi ko po gawain yon. So, kung tatanungin ko kayo ngayon, my dear 11 million natin viewers, sino kayo dito sa 4 na to? Although 3 lang nakalagay sa thumbnail ko, diba? Are you a commentator? Are you a reactor? Are you a basher? Or mga chismosa lang kayo? Saan kayo sa 4 na yon? Ha? O Marites na lang. Marites na sa ganda pakinggan yung Marites kay Mirasol, di ba? Marisol ba yon? So yun, ano ba kayo doon? So pag-usap pala to ha, disclaimer lang po, wala po akong balak patamaan or balak, it's not my intention really to hurt someone, or it's not my intention na pahiyain ang mga, kung sakali nanonood man kayo, baka isipin nyo kayo ang aking pinariringgan. Hindi po. Kasi this, if you try to go over this thumbnail of mine or this LS of mine has been scheduled 2 or 3 weeks ago. Ilang beses ko lang pinuspone. Because I always tell you that when I'm not in the mood to do my LS, hindi ako mag-LS. Kasi ayokong maharap sa inyo guys na hindi ako preparado. O kaya wala akong gana magngangawa-ngawa dito sa inyo para
naglolokohan lang tayo, di ba? I don't wanna do that, guys. Kasi alam ko ang bawat oras sa atin, napaka-importante. So I want you to spend even just a minute or two in my channel na masasabi ninyo na you haven't wasted your time listening in my live stream. I'm not a live streamer, hindi ako marunong noon. Kasi para si Miss N, si Commander Churba, si Cypro, sino pa ba yung mga iba? Si Informative Topic, si Marilyn Chia, diba? They're live streamer, Next Mendoza, tsaka mga iba pang kwan. Kasi hindi sila naubusan ng topic, palagi may sinasabi. Palagi talagang whatever you're gonna throw at them, nakakasagot sila, na talagang they can discuss. I'm not that kind of a person na batuhin mo ako, masasagot kita ka lahat. Kaya hindi ako pwede sa live stream talaga. I'm not a live streamer. Nag-upload lang ako ng mga video. Although sometimes, kung may alam akong topic, halimbawa, na gusto kong i-share, even though it's just an unsolicited opinion, I wanted to share it with you. Diba? So when I share it, it's just like, take it or leave it. Believe it or not. It all depends on you. We have our individual differences. As I always say, we have individual differences that it might be true to you, but it's unacceptable to me. Or it might be acceptable to me, and it's not acceptable to you, di ba? So, ganun lang yon. So, paano tayo magkakasundo-sundo? Respeto lang po. So, you just respect or you listen to my whatever opinion that I have, and I have to listen to you as well, di ba? So, nandun na rin yun. Pero hindi ko po pipilit kung ano ang sasabihin ko sa inyo or kung ano man ang opinion na mayroon ako. But I'm more than willing to share whatever opinion that I have, di ba? Ganun lang tayo. Kaya nga community and family nakakasundo-sundo di ba? Dahil nandun yung pagmamahala namin sa bawat isa, nandun yung respeto. Although we belong to different groups. Yeah, community and family. We belong to different groups, but never we had an argument or never we had a misunderstanding. We police ourselves. Alam namin kung ano talaga nararapat namin gawin, alam ng bawat isa kung ano ang tama at kung ano ang hangganan ng karapatan ng bawat isa. Kaya hanggang ngayon, kayo pa rin ay nagkakaisa sa Team Unity and Family at kami under the umbrella of Team Kalahi. Okay? But we are independent from them. We only have the same advocacy na nandun ang pagtulong, pangunawa, pagmamahal, respeto sa bawat isa. Kaya po kami nandun sa Team Kalahi. Makakalahi nga We're just one, regardless of whoever you are. Regardless of the color of our skin, regardless the color of our hair, whatever, regardless of pango, matao, still magkakalahi tayo. Isa lang tayong Pilipino, di ba? Yun ang pagkakaisa, ng isang lahi tayo, kaya nandun kami sa Team Kalahi. But we are independent from one another. Okay, so shoutout muna tayo bago ako umaringkada sa aking mga sasabihin sa inyo. Naku, ano ba to? Hindi ako Brian's Vlog, mega shoutout. Sino pa ba mga nandito? So thank you for Meister 21 TV. Sino to si Celia? Ay, naku. Higo, si Celia, mega shoutout. Tiger Portugal, nandito na siya. Okay, so pasensya na kayo kung minsan hindi pag hindi ko kayo na shoutout. Pwede ba paki-shoutout na rin yung sarili niyo? Ay. Pwede ba ilagay ninyo shoutout to me na lang kung di ko kayo ma-shoutout? Alam naman ninyo ako, hindi talaga ako marunong hindi ako marunong nagsha-shoutout. Kasi minsan pag binabasa ko yung kung ano naman mga nakalagay dito, nawawala ako nawawala ako talaga. Naku, tingnan nyo ito nga. Yan, si Ella Salvador, mega shoutout. Brian's Vlog, mega shoutout sa inyo lahat. Sabi niya, Ria Tumaliwa, mega shoutout, kanyang kabsat. Okay, kaya nga nandito nga tayo, Cecilia, Rosana Claracay, kinig lang ako, shoutout sa lahat, sabi ni Rosana Claracay. Okay, bago matapos ang lahat, may last chatter tayo, mga TLC natin, okay? So, yung mga iba dyan don't question us again with the TLC kasi may mga nagko-question na bakit daw kailangan yung ganon. Katuwaan lang namin yun ba't yung pakikialaman ang katuwaan ng bawat isa? Hindi naman namin kayo pinakikialaman, di ba? Di ba last chatter din kayo? Kung ayaw niya last chatter, di wag mo kami pakialaman na nagla-last chatter.
Kasi gano'n lang kababaw ang aming kaligayahan. As long as hindi kami nananagasa sa inyo, as long as hindi kami nanghihingi sa inyo ng pang-last chatter, wala, tahimik lang kayo kasi hindi rin naman namin kayo pinakikialaman, di ba? Gano'n lang yun. Okay, so balik na tayo sa ating thumbnail. Naku, ang ating ano ba yung thumbnail natin dito? It's just like, I wanted to know really, who are you? Are you a reactor? Or who are known to be the reactors? Are you a commentator? Usually yung mga nag-iiwan ng mga messages dyan sa baba, you are known to be commentators, di ba? Pag kayo nag-umpisa na ng balahura sa tao, yun ang tinatawag nila mga basher. Di ba? So, pero, we're going to categorize or himay-himayin po natin kung anong ibig sabihin ng bawat isa. Di ba? So, wag na natin pakialaman yung Marites, Marisol. Kasi alam ko naman, lahat naman tayo eh. Huwag tayong hipokrita. Lahat naman tayo Marites eh, di ba? Lahat tayo, Marites tayo. Ako, I'm just telling you the truth. Pumupunta ako sa iba't ibang channel para makinig. Para malaman ko rin kung anong nangyayari. Di ba? Kasi ganun lang, we have to update ourselves para wag naman tayo mapag-iwanan. Pero, ang pagkakaiba lang siguro natin, hindi tayo nakikialam, hindi tayo nakikisawsaw, or hindi tayo nambabalahura doon mismo sa life ng my life. Kaya kasi, kung gusto mo mang balahura, kung gusto mo mag-bash, gamitin mo ang iyong sariling channel at doon, sabihin mo kung anong gusto mo dahil channel mo yun eh. Walang pwedeng pumigil sa'yo because you're doing your channel. You are in your channel as long as, you are within the guidelines of YT. Diba? So, wala makikalam sa atin. Basta ginagamit natin yung channel, you can say whatever you want. You can tell them whatever, you can present whatever idea that you have, as long as we don't violate the community standards of YT. Diba? Ganun lang yun eh. So, sino ba tinatawag nating mga reactors? Okay, hihimay-himayin natin ang ibig sabihin ng reactors, ng commentators, at basher. So, disclaimer lang po, wala po akong gustong patamaan sa inyo, as I said in my opening. At hindi na naman po ako nagmamagaling sa inyo na mas may nalalaman ako kaysa sa inyo. This is just my unsolicited opinion. Okay? So, pag sinabi natin reactor, it is reactor, okay? It is the root word or yung tinatawag natin salitang ugat ay yung act, di ba? Pag sinabi natin act, it is a motion or a movement. Yun ang ibig sabihin ng act, salitang ugat. Yung re is a prefix of say, repeat or do it again, di ba? Repeat, react, di ba? So, kung ano yung nakita mo, gagawan mo ngayon. Pero, pag ikaw ang gumawa nun, tatawagan ka ngayong reactor. Diba? So, it means you respond to a certain action. So, magkakaroon muna ng action bago ka maging reactor. Kasi kung wala pang ganap na nangyari, paano ka magre-response? Hindi mo pwedeng pangunahan isang bagay na hindi pa nangyayari. Kaya minsan, you end up to be chismosa or pakialamera, bato-bato sa langit. Dahil hindi pa nangyayari, nagsasabi ka na. Ano tawag sa'yo? Adelantada, di ba? So bakit ka nagiging adelantado? Bakit ka nagiging adelantada? Kasi nasa isip mo, mas magaling ka dun sa taong gumawa ng isang action o kaya isang pangyayari. So again, when we say reaction, diba, or reactor, it concerns about a person who just do a performance based from a previous act made or an act being observed. An act done or an act observed, diba? So kailangan may pangyayari munang ganap bago ka magbigay ng iyong reaction. Pero kung wala pang nangyari, hey, wala kang karapatang mag-reaction ka agad dahil hindi mo pa alam kung ano nangyari. Yun sinasawag nila nakikisawsaw, hindi pa alam kung ano nangyari, gumagawa na ng pangyayari. Mga adelantado at adelantada na wala namang sa oras at sa tamang panahon at lugar. Di ba? Ganun lang yan, ganun lang kasimple yun. So, sino yung mga nagbibigay? Yung sinatawag nating reactor or reaction. Okay, so it is clear
When we say reactor, that is a person who performs an act. Diba? It is a person who performs an act that has been observed or that has been performed or that has been done. Yun yung taong gagawa ng kanyang panibagong aksyon batay sa nangyari. So, isang ganap o isang pangyayari, gagawa siya. It is a response to a stimuli. That is a simple, if you're gonna take the scientific definition of it, reaction is a response to a certain stimuli. That is what we call a scientific definition of reaction. Okay? So, tuloy nga sabi ko, pag sinabi natin reactor, mayroon yung pag sinabi natin usually yung or, yun ang hunlapi, di ba sa Pilipino, hunlapi, dinudugtong doon sa dulo ng isang salita. So usually, if you use the suffix sa English, yung dulo, di ba? Pag ginawa natin ng ER or OR, it refers to person or it refers to a performer. Kaya pag sinabi natin reactor, yung tao, gagawin niya, yung nakita niya, base dun sa isang pangyayari. Okay? Kaya kung ikaw wala pang nangyari at nagdada ka na, ay hindi ka po reactor. Isa ka lang po chismoso, okay, adelantado at adelantada. Base sa ating definition. We're going to define terms in a scholarly manner. We're not using any syllogism, we're not using any idiomatic expressions or colloquial terms. We're going to discuss this topic in a scholarly manner. Okay? Para wala po tayong, hindi po ito mahahaluan ng lokohan man lamang. Okay? So if you don't agree with me, you're free. Para gumawa kayo ng live stream nyo. Pero kayo yung babalurahin, huwag yung babalahurain itong live stream ko, ha? Marami sisipa sa inyo dyan. Gumawa na lang kayo ng sarili yung live stream. Okay? So, yun lang po. So, pag sinabi natin action or reaction, usually when we say reaction, there are two kinds of reaction. Either a positive or a negative reaction. Or we can go to constructive or destructive. Yun pupunta doon sa criticism, di ba? Usually, when you do the constructive or destructive criticism, mostly it fell under literature. It falls under art and literature or literary acts, ganun yun. Okay? So we'll take it, although they're synonymous to each other, but if you're going to take the contextual meaning, there are two different things. So we're going to do the reaction, which is the positive or the negative reaction. So pag sinabi natin reaction, yun yung makikita natin, it will turn out to be the verb, di ba? Pag sinabi natin reactor, it is a noun. It refers to a person, place, or a thing. When we say reaction, it is a verb. It means it is an action. Di ba? Action yun. So what will be reaction? Ano magiging action mo? Sa isang nangyaring ganap. Sa nakita mo, sa narinig mo, sa nabasa mo. Ano magiging reaction mo? It means, how are you going to respond? How are you going to take it? Di ba? So there are two kinds of reaction. Either be a positive or a negative reaction. Pag sinabi natin positive reaction, it doesn't necessarily mean that you agree on what you have seen or what you have done. You only have a positive reaction not totally in conformity of what you have seen or what you observed, but it is just a sort of indirect, di ba? Indirect, inspiration. Sa halip na, kunin mo yun, kasi tayo yung mga Pilipino, hindi tayo we're not really yung bang prangka, na pag may nakita tayo, unlike dito sa atin, whatever they see, or whatever you see is what you get. Pero sa atin, marami tayong paligoy-ligoy, di ba? So minsan yung reaction natin, kahit sinabi natin positive reaction, it doesn't necessarily mean na conforme tayo.
nandun yung minsan, ganun ang reaction natin dahil ayaw natin mapahiya yung taong binibigyan natin ng reaction. So dahil it falls doon sa constructive criticism. Sa halip na baluharain mo siya, sabihin mo in a better way or in a nicer manner. Di ba? Kasi we have the saying, there are a lot of ways how to kill a cat. Although we always say that cats have 9 lives, we can make the cat to survive in only 3 ways. Para din sa pagbibigay ng reaction. Kahit ayaw mo isang bagay, pwede kang gumamit ng magandang salita at na sasabihin mo doon or isi-share mo kung naman ang reaction na ibibigay mo, di ba? Halimbawa, ayaw mo yung nangyari. So instead of telling them, I don't want what you have done, so what will you say? Well, how are you going to make that into a positive reaction? So you can just say, okay, this is what you did. Probably, this might be better. Why don't we try to do this way? Or why don't we try to adopt this kind of situation? Or why don't we just do this kind in this type, or why don't we just do this? Yung sa manner ng paggawa ay iba kaysa dun sa ginawa niya. So makikita mismo ng taong yun kung ano ang difference, kung ano ang effect. So instead na sabihin mo sa kanya, mali ang ginawa mo, pwede mo sabihin, ano kaya gawin natin to? Ano kaya no sa halip na ganyan ang gawin natin? Why don't we try it and we just compare which one is better, di ba? That is a positive reaction. Na kung negative naman, anong negative? Wala ka nakita maganda. Wala ka nakita maganda doon sa action na nakita mo. We will always have to remember, kahit anong gawin natin, mayroon at mayroon. Dalawang side yon, the positive and the negative side. Kaya nga, di ba, sa battery, mayroon yung positive at negative side. Kahit sa magnet, mayroon yung north, mayroon yung south. North to north pole don't attract each other sa magnet. So both negative side sa mga battery, hindi pwedeng gumana. So nandun yung negative at positive. Pag pinagsama mo sila, doon gagana. So yun ang ibig sabihin, that is one of the simplest explanation I can give you. Instead of saying, ba't ka pupunta sa negative? Ba't di na lang positive? Hindi eh. Kailangan magkakanyon. So that they can connect each other, they can see the difference. If you're gonna do that, there might be a better way how you're gonna solve the problem. Diba? Hindi yung sasabihin mo sa kanya, okay, ganito kagad gawin natin. Mali ang ginawa mo. Sino ba naman ang tao minsan, lalo na pag alam mo, you made a lot of effort to do it. And then sabihin sa'yo, mali yan. Kahit anong mangyari naman. Pero kung sinabi sa'yo, ano kaya gawin natin? Ganito lang muna. At tingnan natin kung ano mas maganda. Yeah, you're giving what you call a rule for that person to improve oneself. Or, baka naman yung idea mo ay talagang mas maganda ang idea ng kasama mo. Diba? So we always have to subject ourselves to whatever criticism that will arise. Pero sa pagbibigay ng reaction, nandun yung dalawang side. Which is much better for you to do? A positive or a negative reaction? Minsan naman, nabibigyan na ka ng positive reaction, you have to ask yourself, dahil ayaw mo mapahiya yung taong yon, will that help the person? Kasi kung ang purpose mo lang, ay ayaw mo masaktan ang taong yon, sabihin mo na, sige, una. You're not honest to yourselves. You're not honest to your friend. And most of all, you're not honest to yourself. Nandiyo yung pagbabalat kayo mo, diba? So it's better, okay, or you have to let that person realize in his own way. Hindi ikaw magsasabi mismo na mali yun. Let the person realize that what has been done is not right, or what has been done, why not try a different way? Diba? That's giving a positive reaction. Sa mga nangyayari sa atin ngayon, diba? So, disclaimer na naman, sa mga reactors, pagka yun tulad nga sabi ko, mga reactors, those are the person who performs an act from a previous event or from a previous action. Diba? So, nandoon pa natin, you've got two choices. Either you've got to give a positive or a negative reaction. Nasa iyo yun. So, ano ba talaga? Ang mas nakakagaan sa dibdib? Magbigay ng positive or negative reaction? Oo, nandiyo yung kasabihan natin, you just want to be honest to yourselves. You just want to tell the truth. Yeah. But you can tell the truth. You can be honest.
by not hurting that person, trying to prepare or trying to think what should be the better manner for you to do. Kasi minsan kahit sabihin mo na lang na mali, depende sa salitang gagamitin mo. Depende sa pamamaraan kung paano mo sasabihin ang isang bagay. Kaya alam minsan naman kasi, at saka okay, ang isa pa ha, pag sinabi nating reaction, doon lang tayo, the nature, the scope of what you're going to act upon is within the scope or the limitation of whatever action that has been performed. Sa atin sa YouTube, we're trying to react on whatever content that has been presented to us. Kung halimbawa sa akin ngayon, okay, magbibigay kayo ng reaction sa akin ngayon. I-limit lang ninyo, dito sa sinasabi ko, dito sa didiniscuss ko, walang nyo nang pakialaman ang aking ilong dahil wala namang magagawa. Hindi naman kasama ang aking ilong dito sa aking mga sinasabi sa inyo. Kaya alam minsan, mga taong walang masabi, mga taong they cannot, people who don't know how to support their ideas, people who don't know how to counter-react whatever has been presented, they will end up bashing those people. Doon papasok yung but that's why I said at my outset, I told you we're going to discuss this matter in a scholarly manner. Diba? Walang pagbabalahura. We are not going to use figures of speech. We are not going to use syllogism. We are not going to use colloquials. We will just discuss this within the context in a scholarly manner. Okay? Dahil kung gusto yung mga salitang kanto, that's not my cup of tea. It's not my cup of tea. Hindi ko pag-aaksaya ng panahon ko para makipagsagutan sa inyo. Okay? So, ganun lang po. Lahat naman tayo may karapatan. It doesn't mean that whatever you're gonna say people will always have to agree with you. Or whatever idea you have presented, people will have to accept it. No, we have the so-called individual differences. Kaya tanggapin man nila, maniwala man sila, nasa kanila yun. Just be honest to yourselves to share whatever you know. Pero kung di mo naman, hindi pa naman sapat ang kaalaman mo, hey, better make the necessary preparation before you're gonna do that. Gano'n lang po tayo. So, kung ikaw ngayon, natamaan ka doon sa ginawa o sa presentang idea or natamaan ka, hindi ka sang-ayon sa isang pamamaraan na naganap, you have to present, you have to argue. What do you mean by argument? Reasoning. It is a scientific way of reasoning. What are the different kinds of reasoning? It might be constructive, destructive, or abstract, di ba? Ganun lang yun. But preferably, we prefer to have constructive reasoning. Because you can reason out in a positive manner. So, bakit mga iba? Pag hindi sila sumang-ayon or hindi nila nagustuhan ang sinabi ng isang tao, sa halip na ipaliwanag bakit hindi sila sumasang-ayon sa nasabi o nabanggit ng taong yon, they will end up criticizing that person physically, mentally, or kahit ano, may masabi lang na walang kapararakan. Pag ginawa ninyo yan, it is just an indication how shallow your brain is. Diba? Yun ang mga taong yung mga they cannot reason out. Hindi nila madepensahan. They cannot disprove kung ano man yung na-presenta na pangyayari. Hindi sila sang-ayon sa sinabi. Hindi naman nila sasabihin bakit hindi sila sang-ayon eh. Kasi kung hindi ka sang-ayon, sabihin mo bakit hindi ka sang-ayon. Hindi yung sasabihin mo, hoy, ikaw lugaw ang mata mo. Hoy, ikaw dapa ang ilong mo. Ano kaya connection nun? Oh. Pag gano'n ang ginawa mo, ibig sabihin, anong utak mayroon ka? Diba? Gano'n lang yun. Kaya sana pag nagbigay tayo ng reaksyon, or once you are
Once you consider yourself as a reactionist or as a reactor, gamitin mo naman lang yung utak. You should know the scope and the limitation of the action that you are going to respond with. Diba? Alam mo yung nangyaring ganap? Hanggang dun ka lang. Yun lang dapat mong sabihin. Yun lang dapat mong bigyan ng katuturan. Hindi yung kung ano-ano, kung saan-saan, kung ano-ano sanga. Hey, hindi pinag-uusapan ng puno. Ang pinag-uusapan na yung bunga. Oo, pag walang ugat, hindi mabubuhay yung puno. Pero sa kasalukuyan, pinag-uusapan kung matamis o mapait yung bunga. Huwag mong pakialaman yung ugat o kaya mga dahon. That is what you call you're out of topic. Why you are out of topic? Dahil wala naman ang utak mo. Hindi mo alam kung anong dapat mong sabihin. So yun, nag-i-end ka na basher or balahura. Do you want people to know that you are that kind of a person? Of course not. Ayaw natin yun. Diba? Hindi ko naman sinasabi magaling ako, ha? Alam ko, some of you will not agree with me, but tell me why you don't agree. Pero kung babalahura ka sa akin, bahala ka kung yun ang kasiyahan mo. Go for it. Diba? Hindi ko papunta yung utak ko sa'yo. Gano'n lang naman yun, diba? Oo. Kasi once you're going to papatulan mo yung taong yun, you try to level yourself to them, which is useless. Sayang lang. Sayang lang panahon. Diba? Kung sakaling maraming naniniwala sa kanya, so be it. Let them believe whatever they believe in. Gano'n lang yun. So, yun na, katuturan, pag sinabi natin reactor, sana lahat tayo, magbigay tayo ng, I don't know if you're gonna see an opinion. Kasi pag sinabi natin opinion, iba na yun eh. Pag sinabi natin reaction, reactor, yung opinion kasi, it falls in the category of where you're gonna give your comment. Di-discuss ko sa inyo yan. Kaya pag sinabi natin reaction, yun lang sasabihin nyo, you know the scope and the limitation of what you are trying to react upon. Okay? Kaya nga reaction Doon sa action na ganap, yung pangyayari, hindi yung katauhan. Ang sasabihin mo. Kasi kung once binanggit mo yan ang katauhan, hindi na action yon. Go to literary criticism. Doon ka pumunta. Huwag dun sa reaction kasi the root word is action. Pag sinabing action, yung mukha ng tao, hindi yung action. That is an adjective. If you're going to discuss or if you're going to describe the physical appearance of the person or the host, you're not doing your reaction. You're just doing a literary criticism based from the adjectives you wanted to use. Hindi yung reaction. Dahil ang root word ng reaction ay action. Pag sinabi natin action is a verb. It is a movement. Nakikita an observable movement. Nakita mo yun Hanggang dun ka lang. Hanggang dun lang. Tingnan mo. You have to be specific. Yun lang ang ganang nangyari. Hanggang dun lang. Huwag kang lalampas. Kasi pag lumampas ka, hindi mo nakakaya ng utak mo yun dun Ba't mo pa lalampasan? Di lalo na namang tumatalon kayo naman sa bangin, di ba? Gawin lang yun. Dapat kailangan alam natin. Pag nabigay ka ng reaction, dun lang sa action na ganap. Yun lang ang sabihan mo. Yun lang ang banggitin mo. Bakit mo binigyan ng reaction? Sang-ayon ka ba sa nangyari yun? Kung sang-ayon ka, sabihin mo bakit. Kung hindi ka sang-ayon, ipaliwanag mo kung bakit hindi ka sang-ayon. Base doon sa ganap or base doon sa isang pangyayari. Wala kang pakialam. Nabanggitin kung ano yung kapitbahay, kung ano yung nangyari, kung ano yung dahon, ano yung ugat, ano yung mga sanga. Dahil pinag-uusapan lang natin ay yung bunga. Diba? Yun lang. Hanggang doon lang sana tayo. Kaya lang minsan ang dami talaga who pretend to be good reactionists. I have to tell you again, disclaimer. Dada ng dada. Sige, wala namang kan. Di naman alam kung saan pupuntahan mo, paano ang mga sinasabi. Ask yourselves, what was the action you're trying to react upon? Ano ba ang action? Ano ba ang ganap? Ang binibigyan mo ng isang pangalan diskusyon. Ano yung ganap na yon? Hanggang doon ka lang. Now, kung gusto mong baluharain, yung tao na bigyan ng reaction, gumawa ka ng commentary.
Gumawa ka ng commentary, not a reaction. Make a commentary. A literary criticism, either destructive or constructive criticism. Not a reaction. Dahil magkaiba yun. Diba? Hindi ako galit. I'm just scared away. Kasi minsan, naisip ko kasi, nanonood ako ng mga reactionist, mga gano'n. Minsan naisip ko, saan ba ano ba tinutumbok nito? Saan ba siya pumupunta? Dada ng dada. Kumakapinta, sugas. Oh, di ba? We have the saying, the beauty is in the eyes of the beholder. Kaya kahit sino sa atin, walang kaparatang manghusga na ibang tao. God created us with His own image. Yun ang palagi natin tandaan. Diba? So, nandun tayo sa Reactor. Sana nga, may mga question ba kayo? Hindi kasi ako marunong magpanit. Ang ganda sana yung mga, kung may, ay, naku po, ano ko po, ayoko kasi ko, masira, ano ba to? Mag-aral sila sa akin kung paano mag-reaction. Reaction. Yan, punta kayo kay Commander Churba. Mag-aral kayo kung paano mag-reaction with light. Kaya nga sabi ko, it depends on the words you're going to use. Ako, idol ko talaga si Commander Churba, si Grata de Ortiz. Oo, minsan sabihin mo, balahura sila, pero tumbok nila eh. Tumbok nila yung action na sinasabi. At ngayon, tagahanga na rin ako na Cypro, Mr. Cypro. Ako, kahit ko'y panda na, I've been watching them. Video lang ako kay Marilyn Chang, kay informative topic. Kay Kwandan, kay Madam Lipstick, pati si pangalan nito, si Madam Fosket ba yun? Nakakalimutan. Video lang ako talaga. Video lang ako. Natatawa lang ako minsan. Kaya nga ako, pinapakinggan, nakakuhan ko yun. That's why I've been encouraging you guys. Huwag lang po natin limitahan ang panunood sa mga live stream ng ating mga kagrupo. Pero ako, Maldita Posket, si Maldita pala. Ako, naway ako ni Maldita dati, Sinagot ko rin siya. Pero wala na yun sa akin. Kasi social media lang yun. Tsaka hindi naman ako directly ang naway niya. Sumagot lang ako sa kanya. So, pangalan nun, yung, manong po tayo. Kasi yung pagpabalahuran yun, we learn a lot. Sabi ko nga sa inyo, ayaw nyo yun, so huwag nyo gawin. Kung ayaw nyo yung pambabalahura, ba't mo gagawin? Wala naman silang ginagawang violation. Yung mga nagtitwitong-twitong nga, nakala mo, pa-demure-demure, sila nga gumagawa ng mga, wala na yun. Ibang topic na yun. Ano yung BG? Oo nga, alam mo yung BG? Background ka daw, nandun ka lang sa background. Nanonood ka lang. Yun ang sabi. Kasi yan tinanong din ng Juanito Lapay, di ba? Nung nag-usap tayo. Ano yung may BG? Ang akala ko dun sa BG dati, parang bang, wala, nandun, basta, ang akala ko sa BG, parang close friend, gano'n. Pala, ang ibig sabihin ng BG, background, nandun ka lang. Nag-BG ka, just to let the host know that you are there. Yan. Ang ginagawa radyo daw. Sabi ni Commander Churba, Rule 1, kung on your skin ka, wag mag-YouTube. Totoo yun. Totoo yun. Pero sa akin naman, yung sinasabi at magkaroon ka na reaction, talaga, i-base mo lang yung reaction mo doon sa action na naganap. So, kailangan, may nangyari muna, may isang ganap, bago ka magkaroon ng reaction. Dahil yon ang bibigyan mo ng reaction. Yung nangyaring yon. Ngayon, kung wala pang nangyari, nagkakaroon ka ng reaction, you're going to pretend that something happened, adelantada ka, masyado ambisyosa. Wala pa naman nangyayari, ba't ka na nagre-reaction? Diba? Oh. So what is that for? It's not considered to be a reaction because when we say reaction, there should be an act done first before you're going to react. Ganun lang yun. Something should have happened first. Kailangan may nangyari muna bago ka mag-reaction doon sa isang pangyayari. Pag hindi pa nangyari, wag muna may mangyari. Then you can give your reaction. Yan, sabi ni Kwan, background.
Rule number 2, dapat buo ang dibdib mo kapag nakibagbanatan ka. So, kasi ang sa akin naman, Commander, oo nga. Kasi yung parang reaction dito nangyayari sa explanation nyo, parang reaction ng awayan. Ako naman, sinasabi ko naman reaction, doon sa isang ganap na nangyayari. Pero nangyayari nga ngayon, nagre-reaction sila, banatan. Yung bang naglalaban. Nawala na yung kwan eh. Ano bang okay, sige. May pinaglalaban kayo. Pero kailangan, mayroon munang dahilan kung ano yung pinaglalabanan, di ba? So there should first be an action na tinatawag natin. Ito, rule number 3 ni Commander Churba, bawal ang pikon. Pag bumato ka, dapat marunong ka sumalo. Walang demanda. Oo nga. Mga kakwan na kay Universidad. 3 ang rules. Baka may darating pa rules sa Commander Churba. Yun na nga. Ang nangyayari kasi ngayon sa atin sa mundo ng YouTube. Kaya sabi ko kanina, I have to discuss this topic about reactor, in a scholarly manner. We will say it's just like a formal definition or a formal way how you're going to do it. Pero nangyayari ngayon, in-open ni Commander, ang nangyayaring reaction ngayon, baratan. Diba? Nag-aaway. Pero kahit sabihin natin banatan, nag-aaway, mayroon yung dahilan. Ano bang pinag-aawayan nila? Ano bang pinagbabanatan nila? So it means there's still a prior action bago sila magbanatan. Alam nga, magbabanatan naman sila na wala naman dahilan. Nagsusuntukan sila, tatanungin, ba't kayo nagsuntukan? Wala lang. Anong kaeklayan yun, di ba? So, yun na nga. Kung ang... Kung ano, nakatawa ka. Ang sarap ko rin. Ang sarap discusses tong rule number 3 na Commander, kaya lang ma-out of topic ako. Ma-out of topic ako, Commander. Rule number 4, kapag nakisawsaw ka sa sawsawan ng iba, dapat handa ka sa sakit na makukuha mo. Gawa ka na lang ng sarili mo sawsawan para di ka mahawa sa sakit. Tama yun. Diba? Kung wala namang kadahilanan, especially if you don't know the ins and out of whatever the problem, bakit ka makikialam? Hindi mo naman alam kung paano umpisa nun eh. Kaya lang sa rule na to ni Commander, we're going to the other aspect or the other side of what is a reaction is all about, di ba? Yung reaction na yung ganap dito sa YouTube. Yung reaction na ganap dito sa YouTube, totoo yun. Marami na akala nila pag sila nakisawsaw, reactor na sila, hindi po. Pwede ka lang maging bawang, pwede ka lang maging sibuyas, o kaya pwede kang paminta. Hindi ka ikaw yung putahe, di ba? Yun ang pinag-uusapan natin. Okay, so yan, ano pangalan nun? Just a reminder, yung sa playlist natin, please pakidala yung playlist para sa ating, para sa inyong pangalan nun, yung entry sa December 16 nating raffle, di ba? So all you have to do is kahit nakasub na kayo doon sa mga binabang playlist, sige, thumbs up lang kayo, mag-iwan kayo ng bakas doon para yun ang raffle entry ninyo. So probably, if you realize yung mga binababang playlist ni Ems, music and everything, ayun ang mga channel ng mga hindi pa monetize, kaya yung mga kailangan pa nila ng mga subscribers, mga watch hour. Kasi yun ang parang napag-usapan namin sa Team Unity and Family, regardless of whatever team you belong, binababa namin yon para magtulungan. Kasi po, yun ang isang advokasya ng Team Unity and Family, tulungan po. So, sa Team Unity and Family naman, the members are of different teams. Iba-iba yun. Doon sa party ng kalahi, may kwan din. May kasama na lang doon sa kalingap din, but we don't care. Basta nandun lang. Basta as long as kung ano yung advokasya ng grupo, sumusunod, yun, walang problema doon. So yun po ang kwan. Pero hindi naman po kami doon sa kwan kasi may nangyari na basta nilang papasok, sabihin, magpapa-sponsor sa amin. Nagtaka kami, sino yun? Huwag naman ganun. Saka lang kayo lalapit sa amin kung may kailangan kayo.
mag-BG-BG muna kayo. Hindi naman kami nanghihingi ng kahit ano, no? Pero magparamdam naman kayo, nandun kayo. Hindi, basta na lang kayo i-entrada sa amin na kailangan nyo nito ng ganon. Oo, willing kami tumulong, pero magparamdam muna kayo na nandun kayo. Hindi yung basta na lang kayo paparamdam na kailangan nyo yung ganito. Diba? Huwag naman ganon. O yung kailangan nyo pa na kami ang mag-message sa inyo at tanungin kung anong kailangan nyo. Huwag naman ganon. Diba? Hirang talk lang tayo. Yun ang ibig sabihin ng kwan. So, mga kasamahan sa universidad, nagbigay ng 4 na rules si Commander Churba. At, mayroon number 5 pala. Gamitin ang utak sa ribatan, wag ang bibig. Alam mo, Commander Churba, pag nakikita ko yung comment ninyo ng Miss Eng tungkol sa bibig, at pati, sa information na babanggit nila ang bibig. Gusto ko magtanong, anong bibig pa? Bibig sa taas o bibig sa baba? Quote and quote, ha? Yeah, kaya nga sabi ko kanina, yung sa umpisa ko pa lang, we're going to discuss these terms in a scholarly manner. When I say scholarly manner, yung pang terms that are acceptable, terms na nandun yung it's formal. Hindi mga salitang kanto. Yun ang ibig ko sabihin. Oo, talaga. Kaya nga pag nag-rebuttal ka, kailangan, ilimit mo lang. Ilimit mo lang kung ano talaga yung pinaglalaban mo. Ilimit mo lang kung ano yung pinag-uusapan. Hindi sanga-sanga. Hindi kung saan-saan ka pumupunta na wala namang katuturan dun sa talagang ipinaglalaban mo. Kaya nga, we always have that scope and delimitation in giving a reaction or in giving whatever literary criticism, either positive or negative. There should always be the scope and delimitation of your content. Kailangan mayroon yun. Hanggang saan ang hangganan? Hanggang gaano kalawak ba ang pinag-uusapan? Kasi kung ang pag-uusapan nyo ay buong mundo, ay maghapon kahit isang 365 days kayo magngangawa-ngawa doon. Kaya nga kailangan, there should be this scope. Ano ba talagang pinag-uusapan nyo? Ano ba talaga ang pinag-aawayan ninyo? Ano ba talaga yung action na yon? When we say delimitation, hanggang saan ang hangganan ng action na nagawa? Huwag kayong magbabanggit ng isang bagay na hindi naman nangyari. Hanggang doon lang. You know your limitation. Alam mo kung saan ang hangganan. Alam mo kung ano nangyari at alam mo kung hanggang saan ang katuturan ng pangyayaring yon. Hindi yung ngawa ka na lang ngawa. 2 bibig ang ginagamit mo. Huwag ganun. Uyutak ang gamitin. You should know the scope and the limitation of the content or whatever argument you're trying to present. Hindi yung dada na wala namang kung katuturan na yung sinasabi mo. Gusto mo lang magawa-ngawa kasi mga ibang tao, akala nila kung sila daldal ng daldal, napakatalino. Para ka namang lata na walang naman. Kaya lakas ang kalimbang, di ba? I don't try to discriminate or whatever. I'm just trying to support the idea that we have to avoid this kind of situation or circumstances. We should know our limit and we should know the scope of our content. Ano ba yung action na yon na pinaglalaban mo? Ano ba yon? Ano ba yung pangyayaring yon? Ano ba yung ganap na yon? Pero hanggang dun lang. Huwag mo nang idamay yung mga kapitbahay. Huwag mo nang idamay yung kung ang pinag-uusapan lang ay tungkol sa isang putahe. Hanggang dun lang. Huwag mo nang pag-usapan kung ano yung magiging dessert. Diba? Kung hanggang doon sa putahe, huwag mo yung pag-uusapan. Yan yung pag-uusapan yung ano ba yung matamis? Deserto? Ano ba yun? Ano ba yung Tagalog nun? Yung basta, you should not explain anymore. What will be the dessert after you eat the main course? Yun lang. Panghimagas. Doon lang tayo sa main course. Huwag na yung panghimagas. Kasi doon lang, hanggang doon lang tayo eh. Kaya lang minsan, yung mga ibang tao, kahit hindi nila alam nila, yun lang nga. Pero, mas eksperto nila yung panghimagas, doon sila sasawsaw. Saan yung pinag-uusapan? Saan yung main course? Saan yung talagang totoong putahe na dapat mong pag-usapan natin? Nawawala, di ba?
So, ganun lang yun. And we have to remember that our viewers are intelligent enough that they know what's going on. Kasi mga iba na mga vloggers, akala nila kukuha nila ang mga viewers sa kanilang pananalita, sa kanilang pagmamayabang. Kahit baluktot, kala mo alam nila lahat, bokya naman pala. Di ba nakakahiya yun? So pag sila napahiya, ano nang gagawin nila? Manlalait na. Doon na mag-umpisa ang kanilang mga panlalait. O kaya, mananakot na sila. Hey, wala kang kayang takutin. Wala sa isip nila yun. Akala nila, ang mga viewers, ang mga followers, mga subscribers, ay kayang-kaya nilang paikutin ang mga yutak. Kayang-kaya nilang takutin. Siguro nga, yung mga viewers mo, pero hindi lahat. Diba? Sana ganun tayo. We have to treat our viewers, our followers, with the highest esteem. Wag nating maliitin ang kakayanan ng ating mga viewers. Always, always treat them with dignity. Diba? Igalang ang ating mga viewers. Itrato sila na mas matalino. Kung may taglay man tayong talino kaysa sa atin. Kaya huwag tayong harap sa ating mga viewers kung kokak lang naman ang laman ng utak mo. Diba? Sayang. Inaksaya mo ang panahon ng mga viewers. We have to consider our viewers with the highest esteem, with all the full dignity. Kailangan ganun ang audience natin. Kaya lang, may pang iba dyan. Real talk lang tayo. Mga iba dyan na malalaki ang subscribers. Paano nila tayo itrato ng mga baguhan? O kaya mga small YouTubers? O kaya konti pa lang ang sub? Kala nila wala tayong alam, di ba? Kung gumamit sila ng mga pamamaraan, magsasabi sila ng pamamaraan, akala mo tama sila. Hey! Hindi po. Baka hindi nyo alam, mas may nalalaman kami ng mga viewers ninyo kesa laman ng utak nyo. Pero hindi nila naisip yon. You know why? They believe of themselves. And they treat us to be inferior. Kaya yon ang kanilang mga ginagawa. Because if those people na may maraming mga subscribers, if they treat their followers, their subscribers with the highest dignity and consider them to be intellectually capable of understanding whatever content that they have, hindi sila mambabalahura. Hindi sila magsisinungaling. Hindi sila manloloko ng kanilang kapwa. Kaso, bakit nila ginagawa yon? Kasi akala nila, dahil ang dami ng subscribers, mga tanga ang followers. Diba? Oo. Akala nila ganun. Hindi po. Hindi. Baka naman yung mga minamaltrato ninyo. Baka naman yung inakala ninyo mga tanga. Mas maraming diploma na pwedeng iampas sa mga mukha ninyo. Huwag pong ganun ang gawin ninyo. Huwag niyo po ipagmalaki kung saan kayo natapos. Huwag niyo ipagmalaki kung ano po ang natapos ninyo. Huwag niyo ipagmalaki kung ano mga honor na natatanggap ninyo. Baka maya-maya before it's too late na may naghampas na sa inyo ng 10 diploma sa mga matataas na dignidad na universidad. Huwag po natin gawin yon. Huwag po. We always have to respect our viewers. Kaya sa pagbibigay natin ng mga reaksyon, we have to treat our viewers with the highest dignity, with the highest respect. At nandun din yung kakayanan, katalinuhan, at katinuan ng kanilang pag-iisip. Because if all of us will have to do that, there will be no room, walang lugar ang isang vlogger or ang isang reactionist
na magmamalahura ng kanyang kapwa. Because if we always have to respect people, hindi ka mampabalura na yung kapwa. Not unless, okay, yung content. Kasi depende naman sa content yun eh. Kasi minsan, kaya nga, sabi ko sa inyo, flowery words or idiomatic expressions, yeah, you can use that, right? You have to dig deeper into it. What's the real meaning of what they've been telling? Kaya kailangan malawak ang pag-iisip eh. Malawak. And that's the reason why you will also have to know who your audience are. We have to always consider that we have a heterogeneous kind of audience. When we say hete, iba-iba ang klase ng mga viewers natin. Di ba? So, nandun ka dapat sa gitna. Nandun ka lang. Para kailangan kilalanin mo talaga kung sino mga audience natin. Which is one of the most difficult thing. One of the most difficult thing to do sometimes. Paano mo pagbibigyan ang iba't ibang klase ng audience mo? Di ba? So kaya nga kailangan palagi ka nasa gitna eh. Nasa gitna ka. Kasi once sa isang grupo, pinahiya mo. O kaya once sa isang grupo, kahit isa lang siya. Ano ba nakakapuwing? Di ba yung maliit na bagay? Hindi naman yung higante ang pupuwing sa'yo eh. Hindi. Kahit nag-iisa lang siya, karapatan din niyang bigyan mo siya ng isang respeto. Kumpara dun sa grupo. Kaya lang minsan, may mga vloggers dyan. Pag nakita nila na ang subscribers, kakarampot, baliwala yun. Ganon ang ginawa mo sa amin noon. Hoy, alam mo kung sino ka. Ganon ang ginawa mo sa amin. Kasi sino minamahal namin ngayon? Ang minamahal namin ngayon ay yung mga taong nagbigay ng importansya sa amin. Mga taong nandiyan na tumulong sa amin. Ano ka ngayon? Nasaan ka na ngayon? Diba? Oh. Kaya sa magbibigay na reaction, kung saan ako nakapunta. Kaya nga sa magbibigay na, kasi alam ko naman, as vloggers, may pusod damdamin tayo. Kaya nga, sabi ko nga, we should know the extent and the limitation of what everybody can say also. Alam ko kasama pa rin yun. Yung sinasabi ko, it's still within the scope of my thumbnail. Yung sa pagbibigay na reaction. Kaya nga tingnan mo, hindi lang isang parte, hindi lang isang grupo, hindi lang isang team, ang bibigyan mo ng dahilan, o kaya paggalang, o kaya importansya. Lahat sila, they should be treated equal. Diba? They should be treated equal. Ganun na dapat natin gawin. Ganun lang yun. Kaya kailangan, again, I have to tell you, we should know the scope and the limitation of the action we're going to react. Kailangan hanggang saan? Huwag ka nang lalampas doon. Dahil pag lumampas ka doon, you're out of your topic. Kaya ako may sinabing topic. Diba? Even in argumentation and debate, there should be a proposition. What is the proposition all about? What is the topic? You cannot go beyond the topic. Because once you go beyond the topic, wala ka na. Bokya ka na. Diba? Pagdating ng rebuttal, wala na. Bokya ka na. Kahit magkaroon ka na rebuttal, it should be within the scope and the limitation of the proposition or the topic you have argued upon. Doon lang. Hanggang doon lang. Hindi ka pwedeng lalampas. Huwag kang lalampas. Pero, na-expose tayo sa mga nagmamagaling na mga reactors. Kumambalahura sa kapwa, di ba? Akala mo, sige lang. O, di ba? Okay lang. Sa ginagawa niyo, natututo kami na huwag namin gawin yung mga ginagawa niyo. Gawin lang yun. Yeah, we learn a lesson from you guys that you are doing things that you are not supposed to do. So that's what happens. Just thank you for that. At least you gave us an idea, because when we watch you, it's just like, oh my God, it's so awkward to look at you. It's so awkward to listen to you. So we have to make it sure that we're not going to do that. Ganun lang yun.
Di ba? So, nato, nandun lang tayo sa reaction. So, sa reaction pa lang tayo. Dan playlist, sabi. So, next is, okay, alam ko, pag sinabi natin reaction, kaya alam niyo, tuwan-tuwa talaga ako. Try to do it. Ako naman kasi, sometimes when we watch people who have the same words or same language as we have. Yeah, we have to watch. Yeah, saludo nga ako kay Casey. Alam naman niya yan eh. Ako nakikinig sa kanya eh. Oh, I'm an ardent follower Casey and Ingrata de Ortiz. Ayun, nandiyan. Mga reactor sa Alfonso, yan, sa Dragon, tsaka si Cypro. Yan, nanonood ako talaga. Nanonood ako sa kanila. Although, I gotta say, utak ang gamitin, huwag ang open, sabi ni Ingrata de Ortiz. Yes, sa kailangan, palitan minsan ng yutak. Huwag ang pem-pem lang ang hinuhugasan. Hugas-hugasan din ang laman ng yutak. Ingrata de Ortiz yan. So, yun na nga, kailangan talaga, tayo, I've been encouraging you guys. Alam ko, lahat naman tayo dito, I'm sure. Yung mga BG-BG dyan. Kasi alam ko maraming BG-BG. Kasi after the live, nakikita natin ang live chat ko konti. Pero after the live, yung views, ang dami. Minsan, nakikita ko lang sa live ko, yung live chat, mga 20, 30, ganoon. Pero pag natapos yung live ko, makikita ko ang viewers, more than 300. Ganun. Parang hindi mo mababa sa 100. So alam ko marami nakikinig dyan. Which is thank you so much na kayo naman ay nakikinig. At kung inaakala ninyo na you don't agree in what I have said, yeah, you can just tell me. You're free to do so, di ba? So, yun lang ang nasasabi ko. Kung may iba pa kayo idea about reactors, so as I said, the simplest thing I can tell you is, you're going to make a reaction based upon the action made first, di ba? There should be a prior action. Kailangan, mayroon muna isang ganap na nangyari bago ka magbigay ng iyong reaction. Dahil kung nagbibigay ka ng reaction, ay talin, sabi niya, utak ang gamitin, huwag ang pem-pem. Oo naman, di ba? Utak ang gamitin. Kaya pag ang pem-pem ang ginamit, saan napupunta ang iyong utak? So, yun ang sinasabi ko. There should always be an action. There should be a prior action before you can give your reaction. Because it is where you're going to base your reaction. Diba? So, again, I have to say it one more time. Pag sinabi natin reaction, tatlong kanyon eh. Ang salitang ugat, the root word is action. When we talk about action, it is a movement. It is a verb. Right? It is a movement. Whatever happened, you have seen it. You have heard it. That's why it's an action word. Pag sinabi natin act, it moves. There's a movement that has been done. And that is the action. Pag sinabi natin it is a prefix for the word, it came from the word repeat. Or do it again. Diba? That's redundancy. Gawin uli. Gawin. Yung action. Pag reactor, usually, it's a suffix. OR or ER suffixes are that is what you call, it indicates an indicator of the person who gonna perform the act. Tao yun. It's a performer. So reaction, it is a movement done by the person based from the action that has been done. So magre-reaction ka, batay dun sa isang nangyari muna. Hindi yun sa mangyayari. Diba? Oh. If you're going to say something, or if you're going to tell something that had not happened yet, either you're going to make your forecast or you're going to make your presumption. Diba? Haka-haka. Haka-haka muna. Diba?
Bakit gumagawa ka ng haka-haka? Hindi pa kasi nangyayari yun eh. Hindi pa nangyayari. Pero pag reaction na, pag naging reactor ka na, binabase mo doon sa nangyari na. Pero kung ikaw gumawa ka ng haka-haka, chismosa ka lang. Hindi ka reactor. Yun na po. Ang masasabi ko. These are just my unsolicited opinion. But I made my research. Okay. So next is, we're going to talk about commentator. Sino ba mga sinasabi nating commentator? Okay? Ayun mga, ano ba ito nangyari na sa aking pan? Kasi ito ang aking monitor. Pag sinabi natin commentator, this is the person who give comments on events or text. Sila yung mga taong nagbibigay ng komento batay sa isang pangyayari o batay sa kanilang nabasa. Based from an event or based from a text. Pag sinabi natin text, yung binasa, yung kano may nabasa, it might be a document, yung basta nabasa mo, isang sulat, isang written. Okay? Ano yung nabasa mo? Yun ang sinasabi natin, textual, di ba? So kayo mga nandiyan sa baba, okay, we appreciate your comment. That's why I've been reading your comment. Nakaka-inspire naman ang inyong mga comment. Minsan may mga hindi sumasang-ayon, which is okay lang, natural lang naman yon. Hindi kayo sasang-ayon. Pero sa pagbibigay po natin ng comment, kailangan doon pa rin yung respeto. Pwede mo ibigay, ang comment kasi tsaka opinion, magkaiba yun. Pag sinabi natin comment minsan, it is on a live situation, di ba? Yun nangyayaring ganap. Nandun ka, nagsasabi ka kung ano ang idea mo doon sa nangyayaring ganap. Ngayon, pag kayo yung mga sinusulat ninyo dyan, kayo ngayon nandiyan sa baba, you are known to be commentator. Kasi nagbibigay kayo ng komento sa mga sinasabi ko, sa mga nangyayaring ganap. So, kaya ayaw man ninyo or hindi, ang mga sinasabi ko, still, that is considered to be your comment. Di ba? Yan. Pero kung may nagawa ako na hindi nyo nagustuhan, you have seen an action that you don't like it, so, nandiyon yung pagiging reactor ninyo. Pero, kung nagbibigay kayo ng isang idea sa isang pangyayaring nagaganap, o kaya sa isang bagay na iyong nabasa, that is giving your comment. Okay? So still, there is a positive or the negative comment. So nasa atin na rin yun. How you are going to appreciate? Because usually when we say positive, there is that virtue of appreciation. There is that virtue of respect. Diba? Ganun lang yun. So sa akin naman, welcome kayo lahat. Kung naman na-comment ninyo, huwag lang kayo mambalahura. Talaga marami sisipa sa inyo dito. Diba? So, ganun po ang dapat nating isipin. Kung ano man nilagay ninyo dyan, yun, okay, kasi yun ang panin, yun ang pan ninyo eh. Yun ang idea ninyo eh. Kung ano yun ang sinabi ko, sige, sagutin ninyo yun. That is your comment. Base sa aking sinabi. Diba? Okay, base, halimbawa, may binasa kayo na nagkataong iba sa sinasabi ko. Yung gumawa kayo ng komento, base sa nagbasa ninyo at sa aking sinabi. That is your comment. Diba? Pero pag sinabi natin reaction, naging reactor kayo, ibibase ninyo dun sa prior na ganap na nangyari. At dun lang, may hangganan yun. I have to tell you once again, there should always be the limit, the scope and delimitation of your reaction. Huwag yung sanga-sanga. Bunga lang ng kamatis pinag-uusapan, pinakakialaman ninyo ang kamote, pinakikialaman ninyo ang sili at kaya mga sibuyas. Hindi po ganun. Okay? So, next is, Johanny. Ano ba yung next na kwan ko? Yung basher. Okay. Saka ang thumbnail ko, kasi nandito yung thumbnail ko, minsan nakakalimutan ko kung yung thumbnail ko mismo. Pag sinabi nating basher, kasi dalawa meaning ng basher. Basher na nananakit. Alam ko sa mundo ng YouTube, wala yun eh. Kaya lang minsan, yung mga salitang ginagamit nila,
nakakasakit ng damdamin. Diba? Or, pag sinabi natin basher, halimbawa kayo, ngayon, paano ko sasabihin na basher ko kayo? Kasi pag dalawang kwan yun eh, we have to say basher as a verb. When you bash, it means nanakit ka, pwedeng gawin nyo, sabihin yon. Or, we can say, it's an adjective or an adverb. Or we can say, just to play safe, it could be an adverb because when we say an adverb, it's an adjective or a verb, di ba? Either an adjective or an adverb. Or an adverb is either an adjective or a verb. Okay, so it might be a descriptive and it can also be an action. Sana, I'm trying to recall. So when we say basher, you are a harsh critic or you are an opponent. Kayo dito ngayon, sino masasabi kong basher ko dito? Diba? Pag sinabi natin critic, ayaw nyo yung sinasabi ko. So, ano ba yung idea ko? Hindi nyo gusto. So, sabihin nyo sa akin. Diba? Which is yung basher, sinasabi natin yun, it is an adverb, okay lang yun kasi hindi ka hindi ka sang-ayon eh. Pero tingnan mo naman, ang salitang gagamitin mo. That's why we said, we have to be sensitive enough to use whatever words we're gonna say. Diba? Kasi kahit gusto mong manakit ng isang tao, isipin mo muna kung yung, ano kaya ang dapat na salitang gagamitin mo na hindi nakakasakit sa ating kapwa. Diba? Again, there's a lot of ways how to kill a cat. Diba? Or, hindi sang-ayon sa sinasabi mo. Here's your opponent. Kung ano man ang sabihin mo, wala siyang, pag sinabi mong you are an opponent to that person, it means na kahit anong gawin mo, hindi siya sasang-ayon sa iyo. Parang kalaban. Kalaban mo siya eh. Hindi lang sa iyong paniniwala, hindi lang sa pamamagitan ng iyong ginagawa, basta wala siyang makikita maganda sa ginawa mo. Yun ang basher mo, di ba? It's not just only physically hurting you. It is emotionally or intellectually affects that person. Or it affects you intellectually or emotionally. Yun tinatawag natin basher. Nandiyan sa baba, sasabihin, na pwede rin di related sa content mo or sa yung dapat mong sinasabi, kung ano na lamang sinasabi na hindi wala namang kapararakan. Yun ang tinatawag natin mga basher. Diba? It's not within what you've been discussing. Just to prove or just to let you feel or just to let the audience know that he doesn't agree on whatever you're gonna say or whatever you're gonna do. That is a basher. Okay? When it comes to, as far as, we talk about sa ating mga live stream, yun yung mga tinatawag natin basher. Na kahit anong sabihin mo, hindi siya sasang-ayon at ipagpipilitan kung ano yung kayang paniniwala na taliwas naman sa inyong pinag-uusapan. Yun ang tinatawag natin basher. Pero, kung siya nagbibigay ng komento, naaayon or hindi naaayon sa iyong mga sinasabi, that is your commentator. Pwedeng sumasang-ayon or pwedeng hindi sumasang-ayon sa iyo, nakikinig dun sa iyong sinasabi. Batay sa nangyayaring ganap. Yun ang tinatawag nating commentator. Your commentator might give a positive or a negative comment. Pero sinasabi nating commentator dahil nandun lang. It limits the comment or it limits whatever ideas that they have based from what has been discussed or based from what you are discussing. Pero, kung may isa dyan, na kahit ano ang sabihin mo, kaya nandyan sa baba, ngawa, nagsasabi kung ano-ano, na wala namang relasyon dun sa pinag-uusapan. Just only to let others know that he or she doesn't agree on what you've been doing. Kaya walang kapararakan ang kanyang mga sinasabi, there's no connection on whatever has been discussed just for that person to say something, to make disruption, or just to provoke, or just to what you call
alisin ang concentration ng host, yun ang tinatawag natin basher. Okay? Kung halimbawa, may isa dito sa atin na hindi siya sang-ayon sa sinasabi ko. Hindi siya sang-ayon. Ang sasabihin niya, hindi ako kasi ganito dapat. Yeah, that person is just a commentator. Nagsasabi siya ng kanyang idea. Hindi lang, the only thing is that hindi siya sumasang-ayon dun sa sinasabi ko. Pero ang kanyang sinasabi ay it is within what is being discussed. Kung ano yung pinag-uusapan natin, nandun lang siya. Pero hindi siya sang-ayon sa mga sinasabi ko sa pangkasalukuyan. Pero kung may isang tao dyan sa baba, nangawa kung ano mga sinasabi na wala namang katuturan sa mga pinag-uusapan natin, yun ang tinatawag natin mga basher. Okay? So I hope you know the difference between a commentator and a basher. A basher is a person who is a critic, or is your opponent. Just for the sake of opening the mouth, or just for the sake of typing words which has nothing to do on what is being discussed. Yun ang mga basher. Walang kinalalaman ang kailang mga sinasabi sa pangkasalukuyang pinag-uusapan. Yun ang tinatawag natin mga basher. Okay? So I hope you know who the bashers are. They just keep on talking, they just keep on sending messages which got nothing to do on what is being discussed during the live stream. But if a person who's there right now, who's watching, our viewer, who's just giving an opinion based from what is being discussed, is just a commentator. It just happened that person doesn't agree on whatever idea you have presented. He's not a basher. He's a commentator. Okay, I hope you know the difference between a commentator. It is, it is within the, alam mo kung ano talaga. Alam mo kung ano talaga ang pinag-uusapan. Kung ang pinag-uusapan, dun ka lang mag-comment. Hindi ibig sabihin na lahat na nakikinig sa inyo ay pareho tayo na paniniwala. It doesn't mean that all of you will have to accept whatever I have to tell you. It doesn't mean that all of you will have to believe whatever idea I'm going to present right now. So, you are free. You're free to share. I-share mo, sabihin ito, dapat ganito, dapat ganon. Based from what is being discussed. Pero, kapag ikaw ay nagbigay ng message diyan sa baba na wala namang kinalalaman sa ating pinakapangkasalukuyang pinag-uusapan, yun ang tinatawag nating basher. Okay? Because sometimes we have a wrong connotation who the bashers are. Sometimes yung makikita natin na may nagbibigay ng comment na hindi sang-ayon kung ano yung pinag-uusapan. They are not our basher. They're also commentators who happen not to agree on what you have said. They're just commentators like us, like you guys. It only happened that they don't agree. We don't have the same idea doon sa nag-iwan ng message. Ordinary commentator, we have to accept them. We have to respect them. That's their idea. It just happened that we have different ideas. Pero, kapag ang isang tao dyan sa baba ay magbibigay ng message na wala namang kinalalaman sa ating mga pinag-uusapan sa ngayon, sa pangkasalukuyan, yun ang mga tinatawag nating mga basher. Okay? So, I hope you know the differences among a reactor, a commentator, and a basher. Alam ko, may isa pang category na wala dyan. Yun, those who presume that those things happen, though it did happen yet, yun tinatawag natin mga chismosa. Mga marites at perasol, di ba? Pero hindi natin kukunin yun. Kasi lahat naman tayo may karapatang, pero yeah, if you're gonna do that, you're gonna sabi ni Commander Truba, kung ganun gusto mong gawin, eh, kailangan umanda ka. Kung may mapupukol sa'yo ng bato, kailangan marunong kang saluhin yung batong pinukol sa'yo. Dahil sinagot lang naman, hinagis lang naman pabalik sa'yo yung bato na pinukol mo, di ba? So, kung natamaan ka, mas masakit ang batok, yung dapo ng bato na binalik sa'yo, eh,
tanggapin mo yun. Hindi yung pupunta ka na lang kung saan-saan at sabihin mo, gugulat ka lang na ganito ang gagawin ko sa'yo. Huwag mo na sabihin ko anong gagawin mo. Gawin mo na. Kasi pag sinabi mo muna, in-announce mo sa social media kung anong gagawin mo sa taong yun, malamang 99.99% hindi mo gagawin yun. Real talk lang tayo. Kasi kung talagang gagawin mo yun, hindi mo na i-announce. Diba? Oh. Remember the Trojan War? Oh. Sinasabi ninyo kung ano mga plano-plano ninyo? O yung mga tahimik? O ano? I hope you can recall the Trojan War, the Trojan horse. Oh. Huwag ganon. Huwag yung gawin ng ganon. Pakiusap lang sa mga kasamahan natin. Kahit sino sa atin, even I myself, I still educate myself. Kaya nga ako nanonood sa iba't ibang live. Ang dami ko natututunan. Oo, honestly. Yung kay Cypro, ang dami ko natututunan. Disclaimer lang, Cypro. Baka singinin mo ko. Dami ko natututunan sa kanya. Yung mga yung ins and outs, do's and don'ts. Oo. Siguro, okay, I myself doesn't like the manner how to do it. But if you try to listen, read between the lines, listen to the gray spaces between the words, you will learn a lot. Yeah. Mother Jurbat, Miss Eng. Ang hindi ko matutunan kay Miss Eng, paano talaga mambudol? Paano ako matututo kay Miss Eng na mambudol kung ako ay kanya nabubudol? Diba? Oh. Trono talaga ni Miss Eng yun. Talagang para sa kanya talaga yun. Hindi ko mabasa, guys. I'm so sorry. Hindi ko mabasa yung mga messages kasi, naku, nito lapay. Ano to? Hindi pinapanood ko naman lahat-lahat. Pinapanood ko lahat, Johari. Ay, lahat naman ng ating lahat ng ating mga sa university, nagtatthumbs up ako, nagre-replay, pero alam naman ninyo na, hindi ako nagko-comment talaga. Hindi ako nagko-comment. Bihira lang. Ako ilalagay ko lang doon, team replay. That's it. May thumbs up ako, ganun. Hindi ako nagbibigay ng comment. You know why, guys? Maka-uploaded video yon. Kung ano man yung present nyo, nire-respeto ko yun. I accept it for what it is. Kaya hindi ako nagko-comment. But I'm there. Especially, kinukuha ko lahat yun. Hindi naman sa pagmamalaki namin nandito sa US. Kasi ang sabi nila, pag ang mga taga-US daw ay nanood, parang times 4 yun ang viewership noon, times 4. Kaya kahit na lang sa ganung paraan, makatulong kami sa inyo, na kaming na mga nandito sa US. Yan, anong pinapanood ko yan? Pero I'm sorry to tell you guys na karamihan team replay ako. Oo, because the time difference, yung oras naman, tapos, I work full-time. Pero I've been doing my best talaga na nanonood ako sa inyo. Karamihan nga kay Commander Churba, kay kina Cypro, kina Miss Eng, karamihan. Replay, bihira ako talaga makapanood ng live. Minsan, nanitsyempo ako si June Dulay, si Madam Lipstick, kasi kahit na si Tiger Portugal, hindi ko napapanood bihira ako makapanood ng live niya eh. Oo, bihira ako makapanood ng kanyang live. Bihira talaga, but I have to make sure na nandun ako sa team replay. Nagti-team replay ako talaga. So, yun. Sana kahit naman paano, nagkaroon tayo ng linaw, nagkaroon tayo ng idea, na pag magbibigay tayo ng reaction, real talk lang. Yung binigay ni Commander Churba ng 5 rules, that will be a big help. At saka, kailangan talaga, tutukan lang natin yung reaction natin based dun sa ganap, sa pangyayaring ganap. Hanggang dun lang. Huwag na ninyong dagdagan. And besides, if you're going to make your reaction, be sure that you know what really happened. Okay? That is one of the most important ingredient. Kailangan, alam mo talaga ang mangyayaring ganap. Kung ikaw, that is, you will go again with the different kinds of sources. Kasi sa magbibigay ng reaction,
makakaroon tayo ng different sources, di ba? We have the primary, the secondary, or the tertiary source. So preferably, you must always have your primary source. Pag secondary source ka, pag sinabing primary source, ikaw mismo, you witness the entire event. Pag secondary source, sinabi lang nung nandun sa nung primary source, sinabi lang sa'yo nung nakakita kung ano ang nangyari. So you base your reaction from the secondary source. Ngayon, sa secondary source, ay ikukwento niya sa'yo, so magiging tertiary source mo siya. Huwag mong gawin yon dahil lalabas na ikaw ay chismosa. Okay? Real talk lang. At least, you must have a primary or secondary source. Kung tertiary source ka lang, I think you don't want to subject yourself to be known to be chismosa. Dahil tulad nga ng sabi ko, I did this kind of experiment in my class. Binulong ko, sinulat ko yung idea. Tapos siya, ibubulong niya, isusulat niya doon sa katabi niya. So my primary is yung tao, di ba? Yung tinawag ko sa harap, binulong ko sa kanya kung ano at pinakita ko kung ano yung nakasulat. So siya naman, ibubulong niya doon sa katabi niya at isusulat niya yung sinabi ko at ibinulong ko sa kanya hanggat makakarating doon sa dulo, yung sa last na estudyante. So what happened doon sa last na estudyante na nakatanggap kung ano yung binulong at isinulat, ay wala na. Nawala na yung essence kung ano yung sinabi ko dun sa una. You know what it means? Nagkakasanga-sanga. Kaya nga, kung ang source mo ay tertiary, wala na. Hindi kulang, may dagdag. So what kind of source you're gonna have? How true your reaction will be? How scientific it will be? How reliable it will be? Diba? So that is the best explanation I can tell you. Alam na mga estudyante ko yan na under sa akin. They know it. That's the first thing that I asked them. Tulad din ang pinakita ko sa kanila. Tulad nga ng sabi ko. Yan, pinakita ko sa harap ng estudyante ko. What do they see in this class card? Lahat sila sabihin, puti. Lahat sila sabihin, wala, malinis, ganun-ganon. Yun ang mga idea nila. Pero hindi nila nakita yung period. Dahil tayo, nakikita natin yung malaking bagay. Hindi mo na nakikita ang kahalagahan ng maliit na bagay, di ba? Sana, ganun din tayo sa ating buhay. Oh, hindi perfecto. Nagkakamali tayo. Even I myself. I subject myself to criticism. I subject myself to whatever fault or mistakes I'm gonna do. But I try my best to correct whatever mistakes that I have done, and I have to learn the lesson from it. Ganun naman tayo eh. Ganun tayo. Kasi kung hindi tayo nagkakamali, naku, anong kaligayahan magkakaroon ka kung wala kang pagkakamali? Dahil nga nagkamali ka, kaya ka lumigaya, di ba? Oh, real talk lang tayo. So, yun lang po masasabi ko. So, talaga, ako sa mga pagbibigay natin ng mga reaction, isipin lang po natin mga bagay na yun. Ano po? So, Ronald Model. Nice to see you. So, yun. Tapos yung commentary. So, you know what it means by commentary. So, either you believe, you agree, or you don't disagree. You disagree, it's okay. Whatever is being done or whatever is being discussed, diba? Yun na naman ang ibig sabihin nun. Pero kung ang pinag-uusapan,
Ay, ikaw naman ay nagsabi na kung ano-ano na wala naman sa kinalalaman dun sa kasalukuyang pinag-uusapan, yun yung tinatawag natin, you're a basher of the host, di ba? So, I hope lahat tayo malinaw. Although alam ko, these three words, these three terms are so complicated. But I do hope na kahit naman paano ay nagpapalat po na aking dikwan dahil po malimig na dito sa amin. Ito ang problema namin dito pag winter, talagang mga labi, mga kung ano-ano, talagang nagbabalat na. We're going to have dry skin. So, yun po ang mga nangyayari na dapat natin isipin. Pero if you're going to sum it all, para magkaroon tayo ng tamang gawa, or we're going to perform good acts, or we're going to have a good behavior, basta rin doon yung respeto, understanding, at pagmamahal. Hi, James! Gano'n ba GP? Hindi ko alam. Gaipi ba? Ito? Ang mega shoutout? Okay, so yun lang ang natin. Yun lang ang ating dapat isipin. So, we have to be sensitive enough to consider also the feelings of other people. We should not be egoistic, or we should not end up just thinking only about ourselves. So we should not end up thinking only what are the good things that will happen that will only benefit you or your group. We should also be sensitive enough to consider the feelings of other people. We should also be sensitive enough that we should not hurt people. Rather, we have to let them feel how important they are to us. You have to let them feel or inspire them to do the same. Diba? Jewel Cruz, parang, naku, si ko na lang. Sorry, si ko na lang ha. Si M sila magbibigay sa inyo ng mga jacket. Andiyan naman ata siya eh. So, yun lang dapat natin isipin talaga. Minsan, nakakalungkot minsan eh. Minsan, nakakalungkot. Sometimes it's really frustrating, or sometimes it's so sad. Talaga na, why people end up that way? They're better than that. They should be acting better than that, di ba? Because if love, understanding, and respect will be emboldened in our hearts, hatred has no room for it. There will be no room for hatred if our heart is emboldened with love, respect, and understanding towards other people. Alam ko, naniniwala ako doon. Naniniwala ako. So, sana, kung hindi, yeah, okay, so nandito yung kay Kwan. You can go to James. The link is here. Pwede kayong mag-thumbs up sa kanya, kay James. Okay, so sana, kahit naman paano, with my fervent hope, sana kahit paano may natutunan din kayo. Kailan sana makwento, hindi ako makapagbigay ng jacket, baka bigla na naman ako mahulog. So, sana nga, yan, mega shoutout sa mga Jolly Huggers, of course, kay Hindi Kumbate, mga sumusuporta. May mga kwan nga sabi sa akin, bakit daw ang dami-dami ko ng kwan, mga dami-dami na nating mga subscribers sa mga community and everybody. So, I've been encouraging you guys na gumawa kayo ng shorts. Actually, YT mismo nagbibigay ng subscribers namin sa YT. Nagbibigay siya, tsaka yung views. Kahit basta not more than 15 seconds, diba? Minsan yung mga walang kapararakan, yun ang malaki ang views. Parang gawa ko lang na, yung pinost ko lang na, ang taong ginagawa lang yung sasakyan niya, 10,000 views. Yung asong tumataw, wala pang, parang ng 10 seconds lang ata na post ko, nagkaroon na 1.5 views. Everyday dumadami. So try to do that. I'm trying to encourage you guys to do the same para madagdagan po ang ating mga bananas. Tsaka mga views natin.
O suggestion by Whitey. Oo, sinasuggest ni Whitey talaga yan. Kaya nga nakaka-inspire eh. Kaya nga kasi I went over my analytics also. Okay, kuha na tayo yung ibang putahe naman. Kasi sabi, samot-sari. Di ba parang kanina, narinig ko kay Kwan nga, kay Commander, tsaka kay Niseng. Sabi na, yan nga, dalawang klase mga YouTubers. Yung parang huwag natin kunin yung mga entertainers or whatever. So, may live streamer tsaka uploader, di ba? Tayo, uploader tayo. Sila Miseng, yun na nga, live streamer. Malaki nga talaga ang kita ng live streamer. Kasi nga, maraming mga palipad, ganun. Pero tayong mga uploader naman, kasi tinitignan ko yung tinitignan ko yung analytics ko, yung movement niya. Ano, parang lang parang pareho. Kaya lang, pag hindi ako nag-live, halimbawa in a week na wala akong live, parang nababawasan ako ng views. So, I don't know. Tinitingnan ko nga how it happen. Paano kaya yung Commander? Huwag kay Cybro. Pag hindi ako, but I'm more than uploader. More than uploader ako eh. Mas nag-upload ako ng video. Kahit walang kaparanakan ng video, nag-upload ako. Gusto ko lang magkaroon ng movement ang aking YT, diba? Kaya ini-encourage ko nga mga kasama natin, kahit sino dito sa atin, we have to make it sure kahit araw-araw kung may ma-upload tayo, just keep on going. Kasi tayo naman sumusuporta rin tayo kahit anong nakalagay dyan na in-upload natin, diba? Because we have the thinking, we're not after whatever you have uploaded, we're after yung may tutulong natin sa kapwa natin. Hindi naman natin tinitignan kung ano yung naka-upload di ba? Honestly. Most of the time we're going to, nandun tayo nagtatamsak, nagbibigay ng pag-iiwan ng bakas, just to prove only that we are really trying to our best to support each other. So, if we can make a daily upload, yung kasi pag nakita ko kahit malang one day, hindi ako nakapag-upload, kaya I've been trying my best to do a shorts, nababawasan ako. Yung kahit yung sa revenues, minsan cents na nababawas sa akin. O kaya, pag halimbawa the whole week na ang dami kong mga shorts, dumadami ang dumadami ang aking sub, pero yung aking views, parang nababawasan. Pero once na nagkaroon ako ng, ano ba to? Thank you naman, Roseanne. So, ano ang pangalan nun? Pag pag naglagay naman ako pag nag-upload naman ako, basta ganun lang, parang walang nangyayari. Pero pag nag-livestream ako, tulad ngayon, medyo tataas ng konti, tataas ng centavo na cents yung aking revenue. So, hindi ko tuloy maalaman talaga kung kailangan ako maging uploader, o kailangan ako maging live streamer. Pero hindi ko kaya maging live streamer, I'm telling you. Hindi ko kaya maging Igata de Ortiz, hindi ko kaya maging Commander Churba, hindi ko kaya maging Smarlene Chang, Next Mendoza, Informative Topic, sila Madam Lipstick, o kaya sila Tiger, baka mga kondyan, mga Alfonso, hindi ko kaya yun. I'm just telling you. Hindi ko makakayalan yun. Kaya ako hanga-hanga sa kanila. Yung bang, sige ba, talagang kahit anong bato sa kanila, kaya nila saluhin eh. Bato, pag binato nila bumato sa kanila, legwak yung mga binato nila, wali-wali, ligwak sila. Diba? Ganun lang yun. That's why I love it. I love the way they make the reaction. Although sometimes, huwag tayo maging judgmental, Channel 2. Huwag tayo maging judgmental yung halimbawa yung mga words na ginagamit nila, okay lang yun. Hindi naman against that one yun eh. Hindi naman against the white standards. Because there's a lot of ways how you can express yourself. Kaya minsan nga, hindi naman pinagbabawal ang mga idiomatic expressions eh, di ba? Pag sinabi natin idiomatic expression, mga matalinhaga, kaya mga colloquial terms, yung mga saratang kanto, kaya mga pagmumura, hindi naman kanyon it's not against the white standards, community guidelines. Kaya okay lang yun, sige. Kung ayaw marinig yun, okay lang, pag-intindihin, pero inintindihin natin yung lesson na makukuha natin doon. Yung natututunan natin yun. Tsaka minsan, pag pinapanood natin sila, ako pag nanonood ako, nakikita ko sila, ganun parang dapat gawin, ganito parang dapat na action. Natututo tayo, their movement. We learn from them, di ba? So, gano'n lang po. Thank you so much. Alam ko may mga magla-live. So, last chatter. Nandiyan ba sa Central Bank? May pera pa ba ang Central Bank natin? Okay, yung mga last chatter natin dyan. So, yun, again, thank you so much. And then magkakaroon
magkakaroon na naman ako ng live stream na actually, wala naman ako talaga intention. I don't really have an intention na yung tulad ng mga sinasabi nila nakikisaw-saw, nakikialam. Hindi, wala akong intention na gano'n. Kasi parang yung next na lives na LS ko is about balat kayong kaharian. Kasi minsan, pag ako'y naglalakad, o kaya minsan, alam niyo kung paano ako kumukuha ng title? Minsan pag naglalakad ako, basta bigla na lang may pumapasok sa isip ko, titigil ako, sige, gagawa ko na live. So, ito pala magandang title. Minsan din sa aking shorts, minsan may ginawa akong short eh. Wala akong viewers. Sabi, ano kaya? Pinalitan ko yung title, yung ay di, parang yung ginawa akong parang yung machine. Ginawa akong ang hari na lansangan. Ay, tumibati ba? Tiger Portugal, love you. Thank you. So, ang pangalan doon, yung nilagay kong nilagay kong title na, ano pangalan noon? Yung machine, equipment, ganun, wala. Wala nanood. Pinalitan ko, inedit ko yung title ko, nilagay ko doon, The King. Ay, tiba-tiba ng views. Parehong picture. Kaya minsan alam ninyo sa paggawa natin ng shorts, yung mga kasama kong gumagawa ng shorts, tingnan ninyo yung catchy yung para bang, pangalan no, yung talaga when we say catchy title, yung pang nakakatawag pansin. Ang gawin natin title ng mga shorts natin. O para yung ginawa kong nung ginawa ko yung ibon sa zoo, ginawa ko doon, lipad Darna. Walang nanood. Pinalitan ko nakagirin kasi. Kasi may false yun, di ba? Yung mga nakapanood. May false yun. So pinalitan ko yung title, nilagay ko bikini. Ay, tiba-tiba ng views. Doon nilagay kong title niya ay Darna. Wala nanood. Pero pinalitan ko ng bikini, ay tiba-tiba ng views. Parang 4,000 atang views noon. Pero yung Darna, wala. Kasi lumipad yung ibon eh. Parang parang Darna siya. Wala nanood. Pinalitan ko ng bikini. Wala pang 1 minuto. Tiba-tiba, naging 1,000 ang views. Kaya yun lang ng tip natin sinasabi ko sa inyo, mismo si Kasandok Binoy, lumaki ang kanya revenues based from the shorts na ginawa niya. Malaki, kaya pinakita niya eh. Malaki talaga. Malaki talaga ang views, malaki ang revenues. Kasi ba naman thousands eh. Thousands. Pero yung mga halimbawa kayo, yung mga, pag may pinost kayo doon na short, na hindi nag-click. Huwag yung palitan ninyo yung title. Mga title na medyo kalokohan, hindi naman it's not in violation to the YT community standards. Kaya sabi ko nga, doon sa Darna ko, nalumipad na ibon, hindi ko ni. Nasa isip ko, since may false doon, lagay ko ng bikini. Tiba-tiba ng views. Tapos may magko-comment doon. Sasabihin nun, where's the bikini? Okay lang. Kahit tanungin nila, kahit maraming tuwad-tuwad doon, di okay lang sa akin yun. Dahil, good vibes. Dahil ang sabi nun, you're after the views, diba? So, yun lang masasabi ko para sa atin. So, again, thank you so much. So, sana po, lahat naman tayo, pwede tayo maging reactor. We can give a reaction. We can give a comment. We can be a commentator. Pero tulad ng sabi ko, pag nag-comment po tayo, yun, kung ano yung nangyayari, kung ano yung ganap na nangyayari, hanggang dun lang tayo. Dahil pag once lumampas kayo dun sa ganap na nangyayari, at kayo nagsabi ng iba, lilitaw kayong basher ng host na yun. Okay? Again, thank you so much. Mega shoutout Team Unity and family. Nandiyan ang Kalahi. Okay, sa Kalahi, ang dami-daming family para sa Team Unity and family. Basta lahat kayo, lahat. Hindi na ako babanggitin yung mga pangalan. Thank you so much. I love you guys. I love you. Thank you. See you all. Kailan ba Friday? Hindi ko alam kailan ako mag-live. Friday ba? Okay, basta see you during my live stream again.
mapabalat kayong kaharian. Yun ang aking thumbnail. Okay, thank you guys. I love you. 5 last chatter. Love you.